Yan. Matinding haba yan, no? Napakahaba ng trailer, pero yung makina ang liit, ang lakas sumatak. Yan, kaso nga lang medyo may taga sa ilalim, kaya ating chicken muna ang ating pinagkakakitaan. Maitulo ang ilalim crankshaft. Hindi ko makita kung saan tumatalsik to. Itong ilalim, transmission, may katas. Kailangan ma-check ito ng maayos. Kasi pagka nasiraan tayo yan sa kalsada, ang laking abala. Kailangan ma-check sa ating mga magagaling na mekaniko rin. Ayan. Kailangan wag natin pabayaan nating pinagkakakitaan. Dito lang tayo kumikita. Ayan, time check. Baba na natin. Baba na natin. Mahirap din po ang maging driver ng isang malaking truck. Napabayaan nyo, mahirap na, baka kumatok. Tayo rin magkakaproblema, kaya maaga pa i-check na natin ang maayos. Ayan po.